Michelin Awards, hype or worth it? Ngayon, Dad, alam natin very recently, nagkaroon tayo ng Michelin awarding ng mga restaurants. Kung mayroon sang mga 2-star Michelin Award, 1-star, may mga Michelin Bib Gourmand. Yung Michelin Awards na to, Dad, world famous award system to ng isang tire company nga na ginawa nila, na ginagawa bilang basehan na ito yung pinakamasarap na restaurant dito sa bansa na to or sa city na to. So, syempre, pag nanalo ng award ng isang restaurant, talagang dinudumog siya ng mga tao, turista. Kasi sinasabi nila, yun yung dapat itry. Pero Dad, hype ba to or worth it? Kasi ayon sa mga news articles na nabasa ko, binabayaran daw ng mga ibang gobyerno ang Michelin Guide para pumunta sa kanilang mga syudad o sa kanilang bansa para sila gumawa ng review para madagdagan daw ng tourism ang kanilang mga city o from foreign tourists usually. So, sa mga news reports, ang Bangkok daw nagbayad ng 250 million pesos para pumunta ang Michelin Guide para mag-review ng mga restaurants doon sa Bangkok. So, bayad na yung mga 5-star hotel nila, bayad ng mga sweldo nila, transport, logistics, mga pagkain nila, syempre sobrang mamahalin ng pagkain na to. Meanwhile, ang Seoul sa Korea, nagbayad naman ng around 100 million pesos para mag-review daw ang Michelin Guide sa Seoul. So, ngayon dito sa Pilipinas, wala pang na-release na number ang DOT. Siguro, sa akin lang, Dad, hindi pa nire-release ng gobyerno o hindi sila naging transparent kung nagbayad man sila sa Michelin Guide kasi siguro, alam natin may flood control scandal ngayon, baka mas magalit lang mga tao. Pero Dad, marami rin nagagalit ng mga ibang probinsya dito sa Pilipinas katulad ng Pampanga na dineclare bilang food capital of the Philippines pero wala man silang nakuhang kahit na Michelin Bib Gourmand o yung mga lowest na Michelin award na available. Kaya ang naging theory nga o nabasa ko nga, since per city nga ang bayad, baka nagbayad ang DOT for Manila and Cebu lang. Kaya hindi na-include yung mga Kapampangan or mga Pampanga area at mga ibang probinsya na siguro naman may mga deserving dun. Siyempre nakita na natin na may mga Ilocano eateries rin na nakakuha ng Michelin Award. Kaya nakaka-proud rin para sa atin. Pero Dad, sinasabi nga nila na makakatulong daw to sa tourism ng isang bansa para mas dumami. Pero so far, nakita natin, more of local tourists lang talaga ang pupunta ngayon sa mga restaurant na panalo ng award. Ano masasabi mo, Dad? Hype or worth it ba yung mga Michelin Awards na to? Well, una, no, pag sinabi kasi nabigyan ka ng Michelin Award, either guide or may star or yung, kumbaga, yung kanilang lesser awards, no, normally talaga nakakatulong yan sa isang establishmento, no, sa isang mga kainan o sa restaurant. No? In fact, yan nga isa sa mga dahilan siguro kaya nila inaya yan, no? Kung nakakatulong yan sa pagsikat ng restaurant, definitely nakakatulong yan. Pagdating ng turista o para pumunta ang turista, nakakatulong din yan. No? Kaya lang number 2 ang tanong, magkano ba talaga yung ginastos ng ating pamahalaan? Kasi kinakailangan merong transparency din. No? Kasi kung walang transparency, doon nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng pagdududa ang mga tao at lahat ng mga iba't ibang establishmento. Bakit ito lang yung mga napili? Meron namang mas masasarap doon sa mga restaurant na yon, no? O may mga mas sikat pa na talaga naman dinadayo rin kahit na walang Michelin Award. No? So yun ang mga nagkakaroon tuloy ng mga haka-haka at mga kumbaga alingas-ngas na sinasabing parang may favoritism itong klaseng ganitong activity. No? At pangatlo, siguro ang tanong diyan, tama ba kung malaki man ang ginastos ng ating bayan, tama ba yung pinaglagyan ng puhunan o ng budget? No? Kasi kung titingnan mo, ang problema ng bayan natin ngayon, yung pagdagsa ng turista sa ating bansa. Kung katunayan niya, maraming ang turista ngayon na hindi na pumupunta ng Pilipinas. No? So sana yun muna dapat gamutin. Pag nagamot natin yun, then saka natin siguro pag-isipan kung paano madadagdagan ang pagdagsa ng turista. Kasi kung ganito yan parang may sakit ka, meron kang sakit, inuna mo muna yung pahid sa katawan kaysa uminom ka ng gamot na antibiotics, no? Kung meron kang lagnat. No? Yung pahid sa katawan, makakatulong yun. Pero dapat unahin mo muna yung sanhi o yung pinagmumulan ng sakit, which is meron kang microbio o meron kang bacteria o virus na dapat mo munang gamutin bago mo pahiran ng ointment o Vicks Vaporub yung iyong dibdib. No? Makakatulong yun pero hindi yun ang lunas sa sakit na nangyayari. Kasi kung ang problema natin, yung pagdami ng turista, dapat yun ang una nating pagtukuyan ng pansin. Paano ba dadami ang turista? Kasi nga tingnan natin, ang dapat nating targetin ng mga Department of Tourism o ng mga namamahala sa ating pamahalaan, yung mga mas malalapit na lugar sa atin kasi sila yung pwedeng pumunta sa atin na mas murang ticket at mas maikli yung oras ng biyahe o yung inconvenience. No? So yun ang dapat pagtuunan ng pansin. Paano natin sila hikayatin pumunta rito? So dapat yon ang bigyan natin ng pansin. O, number 1, no? Ano ba yung mga malalapit na bansa sa atin na merong kakayahan o merong kumbaga maraming turista na dumadayo, no? Japan, Korea, China, Taiwan, Singapore.
Yung mga bansang yan, napakarami nilang mga citizen na nagbungabiyahe kung saan-saan. Sila muna dapat natin bigyan ng oras at atensyon. Kasi yung mga malalayong bansa, mas mahirap iyakagin yun na pumunta sa atin. Dahil malayo, inconvenient, mahaba yung oras, mahal yung ticket. Yung mga mas malalapit, mas madali silang hikayatin. Dapat doon natin i-focus yung budget. Pangalawa, siyempre, ang next problem mo dyan, ano ba yung paano ba sila makakarating dito? Kasi nga, yung visa problem is also another one. No? Sa pagkuha pala ng visa, marami nagre-reklamo, naririnig natin sa mga kaibigan natin sa abroad, no, na napakahirap kumuha ng visa, no? So maraming mga requisitos at ang tagal mag-issue ng visa ng ating gobyerno sa mga embassy doon, no? So yun isa yung mga dahilan. Dapat yun ang gamutin para na sa ganun pag mabilis at ang paraan para makabisita sa atin, ang next na pagtutuunan mo ng pansin, yun na nga yung mga ganyan, yung mga Michelin restaurant, yung mga tourist spots na pwede nilang puntahan, siyempre yung safety nila. Kasi nga kung titingnan mo, bakit ba kumakaunti ang pumupunta sa Pilipinas, no? Sige, una nga siguro dahil may hidwaan tayo sa China. Kasi kung titingnan mo nung nakaraan, isa sa mga pinakamalaking base ng ating turista galing sa China. Una yon, no? Pangalawa, yung mga visa requirements nga ng mga dayuhan na pupunta rito for tourist purposes, no? So, napakahirap daw kumuha kung ikaw ay taga China, taga Korea, taga Taiwan. Maraming mga proseso na napakahaba, no? Dapat yan, pwede ng online na lamang, online application ng visa para mas convenient. Kasi kung you make it easy for them to come here, then they will be attracted or inspired to come here, no? Number 3, yung mga accommodation din, no? Kasi napakamahal doon ng mga hotel natin. Dapat yan parang sa Malaysia, meron silang yung tourism board nila talagang kumbaga meron silang promo policy, promo rate policy, no, na lahat ng hotel nagbibigay ng promo para sa ganun dumami yung turista. And then number 4, siyempre yung safety din, no, dapat talaga may mapangalagaan natin yung kanilang kanilang mga safety, no. Kaya meron tayong specific tourist spots lamang na ipropromote para doon na lang sila pupunta. At siguraduhin na yung mga tourist spots ay maraming nagbabantay na police o law enforcers para hindi mapahamak yung mga turista natin. So let's focus kasi ang kinakailangan dito focusing. One, you focus on the target market, which are the nearby nations who are capable, who have enough citizens who are capable to go abroad. So yun ang number 1 focus. Number 2 is i-focus natin kung saan na lamang yung mga lugar na pwede nilang puntahan where we can protect them, where we can ensure their safety. No? So kunyari, sinabihin natin Boracay, di Boracay. Kung sabihin natin Baguio, o Tagaytay, o halimbawa Siargao. No? So mamili na lang tayo, o Coron. No? So mamimili na lang tayo ng ilang lugar na yun ang ipropromote at ifo-focus natin sa mga bansa na merong kakayahan na pumunta sa atin at malapit. At pangatlo, gawin nating easy yung entry point, no? Yung pwede sila mag-online application at ma-aprobahan agad yung kanilang visa let's say within a few hours or within the 1 hour, no? Para sa ganun, it will be easy for them. Then after that, pag nagawa na natin yan, saka natin bigyan ng pansin yung tinatawag nating Michelin Awards, no? Kasi kung titingnan natin, marami nagreklamo, di lang sa mga taga Pampanga, no? Marami din akong kakilala sa iba't ibang lugar nagsasabing, bakit kami hindi nakilala samantalang ang dami naman nagpapatrolay sa amin? So ang sinasabi naman ng iba, baka naman yung mga ibang government official natin may mga favorites, no? So doon din na dinadala at doon lamang yun ang mga ini-introduce nila, no? So kaya parang nagiging unfair ang sabi ng mga tao. Yung mga perception issue na ito. Ang perception issue naging negative tuloy instead na positive. Pero kung nakakatulong ang Michelin Awards para dayuhin ang isang restaurant o establishmento, definitely nakakatulong yun. Pangalawa, ito ba yung makakatulong para dumami ang turista? Hindi rin makakatulong yan kung hindi mo muna gagamutin yung sanhi ng problema bakit kakaunti ang turista sa ating bayan. Siguro yun nga isang problema, Dad. Kasi ang mga Michelin Awards, usually pinapansin yan ng mga Western world o yung mga Westerners. Sinabi mo nga kanina na dapat yung hikayatin mo, yung mga kapitbahay mo, yung mas malapit katulad ng China, Japan, Korea, Thailand, etc. Kasi sila mas malalapit, sila mas may kakayahan at mas mura at mas may oras para pumunta dito sa Pilipinas. Pero kung yung mga Michelin Awards na ito, usually para sa mga European, mga Amerikano at mga Canadian lang usually mga talagang naghahanap ng mga Michelin awarded restaurants na to. Kaya actually, yung isang problema rin is, alam ko hindi ka pa nakatry ng mga ibang Michelin awarded restaurants or yung mga ibang na-award dito sa Pilipinas, nakakain na actually ako before sinabigyan ng award. So masasabi ko naman na gets ko naman ba't sila nakuha ng Michelin Award kasi mahal ang presyo nila, mukhang maganda yung mga restaurant, mukhang social yung mga ibang restaurant, at mukhang social yung pagkain. Pero para sa akin, Dad, kasi yung mga ibang pagkain doon, hindi ko talaga na-typean yung mga pagkain nila. Mas gusto ko pa nga yung mga ibang restaurant dito, katulad yung favorite Chinese restaurant ko, yung Shanghai Saloon, kaysa sa mga ibang Chinese restaurant na nakuha ng Michelin Award or Michelin Bib Gourmand, na natry ko na rin, pero masasabi kong parang okay lang siya. 'Di ba? So, kaya nga, yun nga yung problema, Dad, is yung mga ibang
restaurant na masasarap dito, hindi naman sila nakakuha ng award, pero mas okay pa nga sila para sa akin. Siyempre, opinion ko yun. Iba yung opinion ng mga reviewers na siguro Western yung taste nila para makahikayat rin ng mga ibang Westerner. Pero hindi nga natin nakukuha yung mga Chinese, mga Japanese at mga ibang mga bansa kasi hindi nga natin nakukuha yung totoong gamot sa problema ng Pilipinas. Kasi sa mga statistics daw, ang Pilipinas ay isa sa mga lowest performer sa tourism sector dito sa buong Asia. Hindi pa nga tayo nakuha ng pre-pandemic levels, mas bumaba pa nga tayo from pandemic or, I mean, hindi naman mas bumaba sa pandemic, pero mababa pa tayo from history pa. So may problema nga ang Pilipinas sa tourism. Siguro sa safety issue, siguro sa mga presyo ng hotel, kasi sa mga ibang bansa, katulad ng Thailand, sobrang mura ng pagkain, sobrang mura ng mga hotel, sobrang malinis, feeling mo safe ka nga. Hindi ko nga lang alam kung paano natin mas mapamamarket kasi mukhang hindi lang ito Department of Tourism issue, kundi issue rin to sa bawat syudad dito sa Maynila at saka sa national government na dapat gawin nilang mas safe ang Pilipinas at mas accessible para sa mga turista, Dad. Well, actually, kung titingnan mo sa ibang bansa, din naman may mga safety issue rin. No? In fact, dati nga Bali, sikat na sikat, may mga bombing doon. Pero still, dinadayo rin ng mga turista. No? Kasi sa akin nga, katulad ng sinabi ko kanina, ang kailangan natin dito is refocusing. No? Kinakailangan may focusing. Kinakailangan i-focus natin kung sino yung target market natin. No? Yung mga malalapit na lugar o karating lugar. Kasi nga, unfair din sabihin na kaya hindi tayo pinupuntahan dahil lang sa safety issue. No? Ang isa kasing dahilan din niya, malayo rin tayo. Hindi katulad ng Bangkok, mas malapit siya, Malaysia, sa Europa. No? Saka sila'y landlocked, so madaling puntahan. No? From abroad, no? Distance-wise, mas malapit sila kaysa sa atin. So una yon. Pangalawa, syempre, dahil may alternative sila yung option, so sila yung pinipili kasi malapit na, mura pa. So kung naman sa ganda ng lugar, hindi naman magpapahuli ang Pilipinas. Napakarami natin magandang lugar. No? Katulad nga nabanggit natin, Boracay, Coron, Siargao, may pagmamalaki rin natin yan. World class talaga yung mga yan, no, na dapat na makita rin ng mga dayuhan. Kaya lang nga, ang nangyayari, kulang tayo sa focusing. Una, focus on the target market. Second, focus on the places that you want to market para hindi kalat, hindi sabog. At pangatlo, syempre, yung ang entry access, no, na gawin nating very convenient, very easy, para sa gano'n madali silang makarating dito, no. At pang-apat nga, dapat merong synchronized effort yan, yung coordinated effort, promotional effort, na lahat ng mga hotel sa mga areas na ito na ipropromote natin, merong usapan yan na meron silang kaagad 30% o 40% discount o 50%, para sa gano'n mas dumami yung mga dayuhan na pupunta. At pangula, siyempre yung safety nga, doon sa mga area na yun na ipropromote mo, talaga meron kang mga law enforcers na pangangalagaan ng mga katayuan o kalagayan ng mga turista natin. So, ayun, pagdating naman sa Michelin Star, katulad na sinasabi natin, siyempre, that's very subjective yung opinion na yan. No? So, siyempre, kung sino yung mga kanilang representative, kung ano yung nagustuhan nilang pagkain, yun siguro ang kanilang inibinigyan ng award. No? So, yan ang mga, tsaka yung ating mga personal preferences, katulad nga sa Chinese restaurant, sinabi mo, siyempre, may bias tayo ng kaunti dyan. As far as we're concerned, sa Pilipinas, Shanghai Saloon na Chinese restaurant is one of the best na masasabi ko, no? Dahil madalas tayong kumain dyan. Pero at the end of the day, ang point naman natin yan, tama ba yung strategy ng ating pamahalaan sa pag-attract na mas marami pang turista sa ating bayan? Yun siguro ang dapat i-calibrate at yun ang pagtuunan ng pansin. No? Kasi at the same time, kung nakagastos man ang gobyerno, it's the obligation of every government department na maging transparent para hindi magkaroon ng pagdududa at saka kung ano yung prosesong ginamit o dinaanan para sa gano'n maintindihan, maunawaan. Kasi nga marami nagre-reklamo at marami nagkakaroon ng maling haka-haka. So yun ang dapat gawin ng ating pamahalaan. Ngayon mga kababayan, kung gusto natin gumanda ang turismo dito sa Pilipinas at mas gumanda rin ang mga strategy natin para sa tourism, kailangan natin na mas maraming matatalinong Pilipino na tumutulong rin para mas maging safe ang Pilipinas, para mas maging maganda ang Pilipinas at para umasenso ang Pilipinas. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taasan ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para matulungan ng bawat Pilipino ang kanilang bansa dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Well, hindi lamang edukasyon. No? Dapat sa edukasyon natin, dugtungan natin yan, no? Ng good conduct and moral character na training. No? Kasi nga, napakahalaga na maunawaan ng ating mga kababayan na ang pagdagsa ng turista, ang equivalent niyan is more jobs and more taxes for the government at more funds and budget for the government to support the less privileged, to help the Filipino people to have better education. So napakahalaga na may turista. Kasi ang mga turista, for every 10 tourists, ang estimate is at least mabibigyan isa o dalawang Pilipino ng trabaho for every 10 tourists. And yan ang mga estimates na yan. So imagine mo kung meron kang 1 million tourists. No? So immediately meron kang humigit kumalang 100 to 200,000 na Pilipino na bibigyan ng trabaho. Kaya napakahalaga yan. Pangalawa, siyempre yung buwis din. No? Siyempre pag may mga
turistang pumupunta rito, gumagastos yan, nagbabayad yan ng mga kung ano-ano, mga hotel, mga cars, mga pagkain na may tax lahat yan, may VAT lahat yan. No? So lahat yan nakakatulong din sa ating pamahalaan para madagdagan ng budget para sa edukasyon at hindi lamang para sa edukasyon, para sa kalusugan din. Kaya napakahalaga na ma-enlighten natin lahat ng ating kababayan na kinakailangan natin pangalagaan ang katayuan ng ating tourism para sa ganun gumanda ang takbo ng ating bayan at lipunan. Marami pong salamat. Ako si Michael Sain, yung Dad ng Bayan.